mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio, isang kwento na naman po ang ating mapapakinggan. Kwento ng ating letter sender sa ating programang Rocky's Secret Files. Isang kwento na pwede nating kapulutan ng aral. Kwento na pwedeng kumurot sa ating puso. Kaya mga kabisyo, hindi ko na po patatagalin pa. Pakinggan po natin at namnamin ang kwento ng ating kabisyo sa Rocky's Secret Files with Titan Jello. Dear Rocky Terra at DJ Jello, itago nyo na lang ako sa pangalang Rambo. At ito ang aking secret file. DJ Titan Jello at DJ Rocky Terra, 6 na buwan na kaming engaged ng fiancé kong si Jenny nang ma-promote siya sa trabaho. Naging area manager siya kaya halos linggo-linggo kailangan niyang bumiyahe para mag-inspect ng iba't ibang branch. Minsan, inaabot pa siya ng ilang araw na wala sa bahay. Habang siya ay abala sa pagbuo ng mas magandang kinabukasan namin, ako naman ay nagtatrabaho bilang server sa isang restaurant sa Makati. Sa totoo lang po, DJ Titan Jello at DJ Rocky Terra, hindi naging madali ang setup namin. Madalas kaming magkausap sa chat at video call, pero iba pa rin kapag lapit kayo. Ngayon pa man, nagtitiwala kami sa isa't isa. Dahil alam naming pareho lang kaming nagsusumika para sa pangarap naming kasal. Pero isang araw, may nangyaring insidente sa trabaho ko. Napagalitan ako sa harap ng maraming tao at halos gusto ko nang mag-resign sa sobrang hiya at lungkot. At ang unang taong gusto kong makausap ay si Jenny. Tinawagan ko siya pero nasa Subic siya noon para sa isang store inspection. Ang panahon na hindi niya ako sinasagot, nagpadala lang siya ng mensahe sa akin, DJ Titan Jello at Rocky Terra. Sabi niya po sa akin, "Love, pwede bang mamaya? Nagkakaaberya kasi dito sa branch eh. Don't worry, tatawag ako agad pagkatapos." Mga kabisyo, DJ Titan Jello at Rocky Terra, narinig kong abala siya kaya hindi na ako nagpumulit.
Nag-iwan na lang ako ng mahabang mensahe tungkol sa nangyari sa akin. Pero habang hinihintay ko ang tawag niya, lalo lang akong nilamon ng sama ng loob. Sa isip ko, gusto ko lang naman na may taong makikinig sa akin. Taong handang buksan ang kanyang tenga sa lahat ng mga sama ng loob kong sasabihin sa kanya. Kaya pagkatapos ng trabaho, napadpad po ko sa isang bar sa Makati. Uminom ako ng uminom hanggang sa may nakilala kong isang babae. Nagkwentuhan kami DJ Rocky Terra at DJ Titangelo. Pareho kaming may mga problema. Habang tumatagal ang gabi, parang gumagaan ang pakiramdam ko. Hanggang sa dumating kami sa puntong hindi ko na dapat inayaang mangyari. DJ Titangelo at DJ Rocky Terra. Natagpuan na lang namin ang mga sarili namin sa isang motel. Hindi ko naisip ang engagement ring ko. Hindi ko naisip ang babaeng naghihintay sa akin. At isang gabi lang ang kailangan para sirain ang lahat. DJ Rocky at DJ Jello, may nangyari sa amin ng isang babae na halos hindi ko naman kilala. At ang pinakamasakit doon, malapit na akong ikasal. DJ Titangelo at DJ Rocky Terra. Pagkatapos po na may nangyari sa amin, wala na po akong naging contact sa kanya. Kinabukasan, umuwi si Jenny at yakap agad ang sinalubong niya sa akin. Sabi niya po sa akin, kabisyo, na nabasa niya raw ang mensahe ko kaya tinapos niya agad ang trabaho niya para makauwi. Nung araw na yon, pinakalma niya ako. Sinabi pa niyang wag akong mag-alala dahil may kakilala raw siyang pwedeng tumulong para makahanap ako ng mas magandang trabaho kung sakaling gusto ko na po daw umalis. Sa bawat salitang binitawan niya, mas lalo akong nalunod sa konsensya. Napakabuti niyang tao, DJ Titangelo at Rocky Terra. At yung mabuting tao na yun ay naloko ko. Mahigit isang taon pa po bago ang nakatakda naming kasal kaya sinubukan kong ibaon sa limot ang nangyari. Akala ko natapos na ang pagkakamali ko. Pero makalipas ang ilang araw, nakaramdam ako ng matinding hapdi sa maselang bahagi ng katawan ko. Kinabahan ako. Nagpatingin ako sa doktor at sumailalim sa mga laboratory tests. At nang makuha ko ang resulta, parang gumuho ang mundo ko. Dahil positibo po ko sa isang sexually transmitted infection. Napamura ako sa sarili ko. Doon ko po tuluyan na na-realize na ang isang gabing kahinaan ay may napakalaking kapalit
na problema sa buhay ko. DJ Titangelo at DJ Rakitera. Kinagabihan po nilambing ako ni Jenny. Niyayakap niya ako. Sinusubukan niya akong lambingin pero paulit-ulit akong umiiwas. Alam ko kasi kapag tinuloy namin iyon ay maaari ko siyang mapahamak. At alam kong hindi ko na kayang itago ang katotohanan. Ilang araw na rin kasi akong hindi mapakali. Hindi ako makatingin sa kanya. Hindi ako makatulog. At hanggang sa tuluyan na akong bumigay. Umamin po ko, DJ Titangelo at Rakitera. Inamin ko ang lahat. Ang bar, ang babae, ang motel, at ang resulta ng test ko. Hindi siya sumigaw. Hindi siya nagwala. Tahimik lang siyang umiyak. At pagkatapos ng mahabang katahimikan, isa lang ang sinabi niya. Huwag na nating ituloy ang kasal. Sa isang iglap, nawala po ang babaeng pinakamamahal ko. Nawala ang pamilyang pinapangarap naming buuin. Nawala ang kinabukasang ilang taon naming pinag-ipunan. Dahil sa isang pagkakamali lang. Dahil sa isang gabing hindi ko pinag-isipan. Pero naging kapalit. Buong pangarap ko. Sinubukan ko po siyang kontakin ng paulit-ulit. Humingi ng tawad, magmakaawa pero wala na po siyang pakialam sa akin. At hanggang ngayon, pakiramdam ko na hindi pa rin ako tunay na nakaka-move on. DJ Titangelo at DJ Rakitera. Sa pagkakataon na to, na mabasa niyo po ang aking kwento, ako po'y nagpapasalamat sa lahat ng mga taong makakadinig. Naway meron silang mapulot na aral sa aking kwento. Muli, ako si Rambo. At ito ang aking Secret File.